It's a happy Easter mga KaWanders! I'm here again in my kitchen to share with you the joy of preparing best foods for the family. Today, we're going to prepare ginataang native chicken. But before that, please don't forget to subscribe in my channel and click the notification bell. Thank you! Magsimula tayo sa paggisa ng ating mga sangkap katulad ng onion, ginger, garlic, at red bell pepper. Kapag magiging golden brown na ito, ay pwede na nating ilagay ang ating 1 kilong manok. Ayan, ihalo lang po natin ng maigi doon sa ating mga sangkap. Pagkatapos, lagyan natin ng fish sauce, paminta, asin, at pwede na natin itong isimmer hanggang sa lumabas ang oil ng ating manok. Kapag lumabas na yung oil ng ating manok, ay pwede na nating ilagay yung ating second extract of coconut milk. Ayan, kapag kumulo na, ay ilagay naman natin ang ating lemongrass, yung siling labuyo, at saka yung ating sayote. Gumamit po ako ng sayote kasi wala kaming papaya. After 5 minutes, ay magiging ganito na ang ating niluto. Pwede na natin ilagay yung ating first extract of coconut milk. Ayan, pakuluin ito ulit. Kapag kumulo na, ay pwede na natin ilagay ang kangkong at scallions. Pag naluto na yung kangkong, ay pwede na nating i-serve. Tcharan! Nandito na ang ating ginataang native chicken para sa ating Easter Sunday. It's a feast for my tummy. Ayan guys, thank you for watching. Please don't forget to subscribe and God bless us all. Thank you. Mwah, mwah, mwah.